Yo, what's up? Buhay na naman ako. So, ang tagal natin hindi nakapag-upload ng video kasi dahil dito sa COVID-19. Ay, grabe. So, ngayong episode baka guys, tutor ko kayo sa Ordaneta. May mga improvements kasi ngayon dito eh. Nakikita nyo yung bagong building. Yun, yung ginagawang building ngayon. Yan, sa may Ambrosio yan. Yan guys, malapit na tayo. May mga construction dito din, no? Sa mga village. Yan, malaki. Malaking building, commercial building. Kilala nyo ba kung sino yan, may-ari? Kilala nyo ba? O, sige ha, comment down below. Ito, restaurant, Oseo. Tapos na baba. Ito, malaki ito, malaki. So guys, kung makikita nyo, dito pa lang, may mga nagbago na. O, bungad mo pa lang ng Ordaneta. Kita mo na yan, mga street lights. Solar yan. Yan, no? Oh. Yan, kagandang Ordaneta ngayon. Under the administration of Mayor Ravi Paraido III. Ganito yung pinagandang Ordaneta. So, patuloy po ang pagbabago ng Ordaneta City. Yan. So, dito sa gilid, panay 4 wheels lang pwede mag-park. Yan, no? Bawal mga 2 wheels motorcycle. Tapos dito sa side, sa may Magic Mall, mga motorcycle lang pwede. Ayan. Ganda na. Ayuda. Kami nakapila sa mga remittances dahil sa ayuda. Wala nakikita natin yung token. Itong Magic Mall Annex pala guys, ano na to, bukas na siya. Kaso supermarket lang. Ay, sa taas may McDo. O yan, baba taas McDonald's. Yan. Yan na siya, kaganda. So, ito pala ang nakikita nating pagbabago. Excuse me po. Dito muna tayo. Balik tayo. Ito pala ang tabi ng cultural guys. Dati LTO yan. Kaso wala na. Giniba na siya. So lumipat ang LTO sa Binalona. So gagawing park. Ang alam ko gagawing park yun. So under construction na siya. Hindi natin pwedeng masilip. Silipin natin. O, diba? Wala na yung LTO. Gagawing park na yan. Let's move out. Hi! Yan, pero may affair yata dito. Kung nakita nyo yung last na video o yung pag-upload ko, yung new route of Ordaneta, nakita nyo yung binago lang nila yung yung daanan, yung lane. Pero ngayon, may mga changes, improvement. Yan o. Ganda na ng Magic Mall. Oh, diba? See? Ito mo yan. Alright, park muna tayo dito. Kita nila yung Ordaneta Annex Building. Magic Ordaneta Magic Mall Annex. Let's go. Mahuli tayo. Supermarket lang yung pwede dito. I mean yung bukas. Supermarket lang ang bukas dito. Ayan. Ayan. Yung mga railings, yan, barrier. So may solar lights din sa
Ayos ba? Wow. Ito lang, may traffic lang dito banda. Oh, hell no! Saglit, pasok muna tayo dito. Op! Kasi dito, right turn lang. Ayan guys. Wala na yung mga grid line dito. Dati may mga yellow grid line lang. Kasi dati dito, every 6, 7. Ayan, nag-i-start yung ano, yung night market. Dito nila ginaganap ang night market. Kita nyo may mga ano dyan, may mga grid lines. Hindi ko alam kung parking or yung mga stalls dati kasi nandito sila. Oh, may number. Oh, may stalls. Oh, di ba? Tour lang tayo. Bawal mag left turn, so right turn lagi. Let's go. Kita nyo mga nasa ibang bansa na ano natin, kababayan natin, para makita nyo naman kung ano itsura ng Ordaneta ngayon, diba? Yeah. So may ano dito, Coast Guard. Na naman tayo sa bypass kayo kasi mayroon tayong subscriber eh, nagre-request na i-tour ang bypass. Pero kay Dansen Albin, sabi RX yung bypass road sa Kamantilis pa-tour. Natatawa naman ako kasi ba't yun pa? Hindi pa masyado gawa yung ano eh, yung bypass eh. Oh shit, yata to eh. Shout out Mon Giyaw. Tingnan natin kung siya kaya. Alright. Napapakita ko lang yung ano, bypass mga guys. Kasi dito may mga establishments din dito. So dito madami nagja-jogging dito pag umaga. Ito guys, oh. Ito, ayan ang bypass. So ito yung project ng DPWH. Ito yung build ni President Duterte. Ginawa nila ito para ma-decongest ang traffic sa Ordaneta City. Ayan guys, may mga ano din. So ito warehouse ng JRS Express. So construction, may mga construction pang nangyayari dito. So pupunta tayo sa dulo, tignan natin kung tapos na. Yan guys, nag-uusbungan na ang mga establishmento dito sa bypass. Ito may mga restaurants na dito. Let's go, punta tayo sa dulo. Ayan guys, ito yung roundabout. Dito pag gabi delikado, madaming nadadali. Kaya konting ikat lang. So dito pa lang road close na. Ito palabas na lang ng Gamaliran.
gusto mo bumalik ng sa bayan, poblasyon, ito pupunta ka ng Dagupan pag magto-turn left ka. Pasukin natin dito. Ang alam ko ginagawa itong daan na to eh. See? Pupunta ka ng poblasyon, babalik ka ng Ordaneta, huwag dito ka dumaan. Dito naman pupunta ka ng Dagupan. Hindi dito walang tumatawid. Wala munang dumadaan kasi may ginagawa doon. Ayan pupunta ka ng Dagupan dyan. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Kapag dinerecho mo to, pupunta ka na ng Anonas. Pag exit mo naman sa tulay doon, under construction yan. Walang kung pwede tayong dumaan dyan. Alright, dito muna tayo, tambay muna tayo dito. Shout! Alright, pahinga lang tayo saglit. So yan muna natin to. So ongoing ang construction dito sa may bypass Camantilis. Yan, matapos na. Yun, malikabok ya. Yan. So yun po yung UCU, nakikita nyo. UCU yan. Yun, yun, yun. Under construction. So dito na tayo lalabas, exit Larang, Manawag, and Anonas to. Pumunta na Manawag yan. So check natin dito. So still under construction. Maganda pag natapos na to. Dito din pag umaga, dami dito, nagja-jogging. So
So ito po yung ano, papunta. So ito po yung bypass ng ano, Nasna. End of the road. Ano to? Pwedeng lumabas? Hindi. Widening, widening. Tuloy ang pag-widen ng bypass dito sa ano. Ayan. Ito may establishment din dito. Balay Senyang. Ayan. Balay Senyang. Tapos ito yung kamela. Nandito yung kamela. Ayan guys. Ito, exit ng ano, bypass to. Pupunta ka ng Baguio. Dito na part, balik tayo ng bayan. Yan. So yun lang naman, na-tour na kita sir sa subscriber natin. Good. Bypass. So yun pa lang ang ano natin dun, updates. So dito wala pa naman masyadong changes dito. So guys, kung ano, comment naman kayo kung anong masasabi nyo ngayon sa improvement ng ano, bayan natin dito sa Ordaneta. Ito sa PSU, this is PSU. Napakaganda na yung ano, building nila oh. Mas dito, ang dami ng establishments dito nagsitayuan. Kasi malapit sa school, di ba? Yeah. So dito naman sa kabila, dito yung PUNP. Yan guys. Yan. May 46 mga milk tea. Sana matapos na itong pandemya na to. Wala pa tayong official ride. Baka next year or ride tayo within Pangasinan lang kasi bawal lumabas ng ano, province. May mga requirements. Well guys, so papalik na tayo ng ano, papasok na tayo ng bayan. Shoutout muna tayo. So may mga subscriber yung shoutout ko na lang kasi di ko na shoutout noon pa. So shoutout kay Marvin Vlog, kay Arlene Santiago, yan, taga England siya, from England, pero taga Ordaneta siguro to. Tapos yung ano, si Dancen Alvin, yung nagpapator ng bypass dito nyo, nakakatawa pero okay lang. Shoutout natin si Efren S. I miss Ordaneta, taga San Vicente Central siya. Okay, yun lang guys. So maraming salamat sa mga subscribers natin, mga patuloy na nag-view sa ating channel. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe po kayo, i-click the bell button para sa another video. Yan, kakits tayo dito sa Ordaneta. Ciao guys, peace.